Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? It's a happy Friday, Kabisyo! I'm back! Yes, this is me, your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio na nagbibigay pruweba na hindi lahat na maganda ay nag-aartista. Yung iba sa radyo mo na rin makikita. Yeah, that's right. Ay nako, kaya ikaw kung di mo pa ako nakikita, personal. Ay, what if bumisita ka dito minsan, 'di ba? Hello sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, and worldwide. Wow, worldwide Love Radio, ah. Hi, once again, this is your DJ Maratoni. It's M-A-R-A-T-O-N-E-E para sa programang Love Trip. At ang trip natin today ay usapang love. Ayan na nga. Sabi ko nga kanina, since pinag-uusapan natin ngayon ay alam mo, ibig sabihin kasi, hindi naman ibig sabihin kapag ka-programang Love Trip ay tungkol lang sa mga happy endings. Minsan talaga kailangan natin pag-usapan yung mga usapang problema, usapang break-up, which is hindi naman talaga natin may iwasan yun, di ba? Oh, bakit naman ganyan ang mukha mo? Bakit parang nakabustang angot? Hindi naman pinta yung mukha mo, kuya. Ngiti-ngiti ka naman dyan. Malaki ba yung problema mo? Halika, pag-usapan natin. Samahan kita. Tara, magkape tayo. Teka lang. Alam ko na masyadong malungkot ka. Alam kong kakagaling mo lang sa breakup. Alam kong baka mamaya hindi ka na naman pinapansin ng asawa mo. Ano na naman? Sino na naman kasi yung chinat mo sa Facebook at hindi ka nagpapaalam kung ano tuloy yung mga pinapanood mo? Alam mo kasi kapag kaganyan, mahirap din talaga, no? Ang hirap makamove on agad sa mga breakup na ganyan. Kaya ako hindi na rin ako nagjojowa eh. Mahirap makipag-break. Lalo na kung rason yung third party. Ay! O kaya itong pinakamasakit. Yung ang tagal-tagal nyo na sa relasyon pero ang nangyari is na fall out of love na lang kayo sa isa't isa. Ayan na, usapang breakup tayo today. Para naman bago pumasok ang weekend, meron tayong mga hugot na pwedeng madala sa ating pagpasok ngayong since bare months na, di ba? What if? Dito mo na talaga makita yung the one for you? Or pwede rin namang this is your season para makapag-move on, di ba? Kaya ako, hindi na ako magjojowa. Isiguraduhin ko na kapag ka nagjowa ako, road to marriage na agad yun. Wala nang time sa pagloloko. Career first. Ganun ang mga mindset ng kabataan ngayon. Wait. What if? Kumustahin ko kaya siya? Ayoko baka magkabalikan kami. Kung kumustahin ko na lang, mas maganda siguro kung kumustahin ko na lang yung mga nakikinig ngayon sa Love Radio Manila, ang mga taga-Tagaytay. Hindi pala, mga bumisita lang sa Tagaytay. Uy, pasalubong naman. Hello sa mga taga-DOST. Sa aking napaka-supportive na tatay na si Cesar Oliver Austria, kasama ang kanyang mga office mate na si Abigail Lagunda, Melvie Emprese, Hill Sapin at syempre, yung driver na si Jessie. O Kuya Jessie, ingatan mo yung mga pasahero mo lalo na yung tatay ko. Naku, huwag mo ibabangga yan, mahal na mahal ko yan. Hindi pwedeng mawala yan, #1 supporter ko yan. Anyway,
Kuya Jessie, mamaya may magandang balita ako sa'yo. Sumali ka sa Love Knows No Boundaries. Oh, baka manalo ka pa ng 2K, di ba? Bongga. Tuloy-tuloy lang ang programang Love Trip ngayong hapon. Once again, this is me, your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!